Withdraw na naman. Swerte mo talaga. Sana abot ka ang 20 pesos. Tatlo lang ko ito. Iyon ko lang yung isahan. Tatlo lang ko maglupa ko. Maluto ko ito yung maglupa. Tatlo lang lutuan ko. Kaya pwede man kayo samsa ako naman kami para panyapon na sa gabi. Malit yapon, maluto ko kami panyapon na sa gabi. Sa akin na lang. Diba? Enjoy lang dahil kamay lumaya lang nanay. Enjoy lang na kayo kadako pa ng isa. Grabe ba? Pag naglabot, parang ano na rin. Akal mahigit kinangan ng Arabic sa kahit ang pula pa ano, pula paligaw. One million people. Parang queen. Beshi! Beshi! Beshi, ikaw to alam ko. Kaya nagluluto ako ngayon, Beshi.
Nag-ano kaming dalawa ng kasama ko. Suman's Kitchen Vlog. Ayan. Alam, hindi pa ko pala na ano, na moderator si Suman. Beshi, natawa kami dito ng kasama ko kasi nga wala siyang pera, wala din akong pera kasi nga wala kaming sahod, di ba? Ano, may 20 pesos siya doon sa ano sa kwan niya sa laro niya na games ba. Ngayon, naglaro siya sa color game. Nagiging 200 yung pera niya. Ngayon, naging 600 na. Di tawa kaming dalawa. Kasi may pera na siya kahit pa paano. Someone's Kitchen Vlog, may galang shoutout. Thank you so much. Ayan. Sana lang, beshi, mabigyan kita. Someone's Kitchen Vlog, thank you so much for watching. I am cooking chicken right now. Ayan, make chicken maglupa. First, I will make coffee because beshi, pareho tayo nito. Natatawa lang ako magbasa ng mga messages sa akin ng tawag nito. Ate Jane, may utang din ako kay Ate Jane, hindi ko mabayaran niya, pero wala nga sahod. Kaya, nga talaga, Ate Mary Ann, may utang din ako. Dito ko pa talaga sa live sasabihin, kasi maririnig din naman nila yan. Wala pa doon yung sa messenger. Di, kasi ano ko ito siya, temporary lang ito para mag-firm lang siya, para hindi siya masira mamaya. Diba? Used oil lang tong ginamit ko. Ano lang siya, maliit lang yung apoy ko para hindi siya mabigla. Ayan. Para lumabas lang yung mga dugo-dugo niya sa katawan. Kasi itong oil ko, iprito ko rin ito ng patak mamaya, at saka yung talong, at saka yung kamatis, sibuyas, dito ko iprito mga preto. Hindi, kasi pag i-oven ko, mas maano siya kasi malaki ang dito sa gas. Dito sa baba, baka mawalan ako ng gas. Wala pa naman kaming driver today. Not today, ngayon talaga wala kaming driver kasi nagbakasyon. Ayan. Sige lang, beshi, kahit wala tayong pera, masaya lang tayo. Sana magkapera na naman ulit. Kunti na lang ito, alam mo ba, 97.52 na yung AdSense ko. Kaya kunti na lang, makasahod na, sana lang makasahod. Luto na yung kanin mo. Hindi pa, ito pa inalaga ko pa ito. Ito niya ako. Iwa ako ng mga ito kasi ako medyo mag-iinta muna ako ng kape. Alam ko matagal na akong hindi nagkakape. Pero ngayon, stress na stress ako, kaya kailangan ko rin ng caffeine sa utak ko ngayon. Ang stress lang. Kayanin natin ito, diba? Ayan. I-ano ko lang siya para mag-firm siya at saka hindi siya mamaya hindi mag-divide, ano tawag doon? Hindi magkalasok-lasok, ano dyan? Ayan. Saan ka ngayon, Beshi? Nasa Pinas ka pa, diba? Sana makabalik ka na rin agad sa work mo.
Ba, ito yung main mo, Beshi? Wait lang ah. Mag-ano ako siya. Kita mo tong telepono ko, yun, no? Telepono ko, kita mo yan? Ayan, sirang-sira yung telepono ko. Ayan. Someone's Kitchen Vlog. Look at my phone. This is my phone. It's very sira. Wait, Someone's Kitchen Vlog, ha? I will pin your channel. Please drop your channel. Someone's Kitchen. Someone's Kitchen, please drop your channel, eh, my friend. Boy, I cannot comment. Someone's Kitchen, can you please send your channel in? I mean, you can drop. Yan. Nag-gold yun siya. Lumalabas na yung mga vlog niya sa katawan. Ay. Ilan ako makakomment sa live ko. Bakit? Yes, thank you so much. Wait, gonna pin your link. There you go. I will visit your channel, Suman. Okay.
Suman's Kitchen. Suman, sister, this is your channel. Look. Yes. There you go. Spell all. I'm already subscribed to you and I will watch your videos. You have no playlist? I will play your video. Look. I will just play your video here. Napaka-supportive talaga ni Sumans. Kahapon, andito din siya. Nag-live ako. Andito din siya kahapon. Thank you so much, sister. Thank you so much. I am playing your ads. No, I will not skip your ads. I will play your ads. Okay na yan. Okay na yan siya. Sama.
Oh my gosh. Nabasa. Grabe takot ng kasama ko kasi yung ano namin, yung elevator, hindi yan siya magbubukas ng kusa kapag walang may magpindot. At saka yung sa taas na gagamit ng elevator, hindi yan makakapunta ng underground kapag hindi niya alam yung password kasi may password yan. Among lalaki ko lang nakakaalam yan. Kaya walang makakapunta dyan sa baba kung walang password ng elevator. Pero ang nangyari, yung kasama ko tumatakbo papunta dito kasi ano daw ng nagbukas siya na supposed to be mabubukas lang yan pag pinindot mo dyan sa ibaba. Wala siyang kasama, siya nang mag-isa.
Ang layo niya sa elevator. Kaya lang ang kita niya pa rin. Biglang bumukas yung elevator. Wala ka na lumabas. Sinabi na sa kanya nung nangyari doon sa akin yan na nagbukas yung elevator. Kasi kaming dalawa nga dito. Kanina lang ay parang biglang may dumaan sa amin dalawa na habang nag-uusap kami. Biglang may dumaan sa amin. Kaya ay nasana na rin ganito sa bahay. At ganyan baka merong mga bisita na iba na ipapakita dito. Kaya biglang ganun naman yan sila. Siya na lang magbabantay sa akin yung hindi masama. Diba guys? Walang masamang gagawin. Ayan, kumili people in the house. Shout out. Walang kahit na ano makakatakot sa'yo kapag naniniwala ka sa Panginoon, nandiyan palagi nagbabantay. Diba guys? Tayo dapat matakot. Kasi andyan naman si God na nagbabantay, diba? Hayaan na natin yung mga
tayo mga lods kape. Dito, nagpiprito ako dun sa kabila. Matulog ako ng tacos. Kaya ang linya ko, baby. Nagigising. Ayan. Mamaya pa yan sila mga alas 4, alas 5, dyan sila magigising kasi naman sila natutulog. Nagising man niya kamurarat mo yung mga mata yun hanggang umaga. Oh, there was a ang buhay, tagaluto sa Kuwait. Buhay katulong. Buhay katulong. Katulong sa Kuwait. Yan.
people na shout out. Suman's Kitchen, thank you for staying. Habang nag-ano ako niyan guys, nagsasalang ako, meron ako dito. Honey. For the meantime, ito lang muna yung ano ko. Yung mapa. Alam niyo ba guys kung bakit at dito yung ano ko yung makikita kasi may mapa dito sa kusina ko.
pala. Wala ko magas. Someone's kitchen. Thank you.
Dito na naman tayo sa hugasin.
hugas ko ng guys. Grabe to siya tracer.